Higit 6,000 iligal na pampaingay at paputok sinira sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Minaso, pinagulungan ng truck at nilublob sa tubig. Ito ang sinapit ng mahigit 6,000 nakumpiskang iligal na pampaingay at paputok sa isinagawang ceremonial destruction ng mga otoridad sa Dagupan City matapos ang pagsalubong sa bagong taon. Pinangunahan ng mga kawani ng PNP, BFP at pamalang panlungsod ang pagsira sa kabuwang 6,603 na piraso ng paputok, muffler at mga boga na nagkakahalaga ng humigit kumulang 91,543 pesos. Ang mga ito ay nakumpiska sa pinaigting na kampanya kontra iligal na pampaingay mula 27 ng Disyembre noong nakarang taon hanggang nito lamang sa 6 ng Enero. Ayon kay Dagupan City Police Office Chief Police Colonel Orly Pagaduan, naging matagumpay ang kanilang operasyon matapos makamit ang zero casualty sa lungsod ngayong bagong taon. So far, successful naman po. And yun nga, nangyari yan dahil nga sa pagtutulungan ng lahat, hindi lang kami, kundi pati yung barangay at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Mga idol, nakikita nyo nga sa aking likuran yung nakumpiskang mga iligal na pampasabog at pampailaw ng pulisya, pati na rin yung mga boga at muffler kung saan tinatayang nasa higit 6,000 piraso ito na nagkakahalaga ng higit 91,000 pesos. Samantala, pinuri naman ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya at tiniyak ang patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan sa kampanya laban sa iligal na paputok. With the concerted effort of the CDRMC, the PNP, we are on fire and the barangays, we were able to manage yung before New Year na nagkaroon tayo ng zero casualty. Sa huling tala naman ng DOH Ilocos Region, umabot sa 297 ang naitalang kaso ng firecracker-related incident sa rehiyon. Ngunit wala ni isa ang nagmula sa Dagupan City, Pangasinan. Sa mamumula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.